Yung guys, dito naman tayo sa Bayangbang. Ay sa ano? Basista. Basista. Dito tayo sa Basista, Pangasinan. Yo, bili daw ng palamig si David. Teka, Teo. Teka rin, nanan to yung gabay mo. Ay, sabi ko. Gusto ko rin yun. Doon na gusto ko. Lima. Dito rin tayo bumili nung nakaraan nun, ano? Limara. Oh, wala. Ay, thank you. Palamig tayo guys. Kulay blue. Kulay blue. Anong tawag dito? Blueberry. Anong lasa, Imang? Masarap. Dapat ube saka tapos may kulay green pa. Bye, guys. Para hindi namamatay yung apoy ng iyong ano. Guys, so dito pala nakakabili ng ano, di para sa kalan. Ikaw, babalik ako. Tama-tama yan sa aking mga vlog. Oo, bayin nyo na po. Halo po, mga buti. Bawal ang Akala ko bawal mag-vlog. Akala ko sabi bawal mag-vlog. Bawal pala yung tricycle. Ayan, bili tayo guys ng bigas. Like this. Sa'yo na, sa'yo na. Sige, sige. Kaibigan ko yung bata. Ayaw na daw. 38, 37 po dito ang bigas ngayon. Bumaba na po. 36 pa. Sa Baguio, line of 4 pa rin. 40, 42. Dito 37, 36, 38. Be, bili ka na dito. Mas mura dito. Mahal sa Baguio.
Basta buhatin mo. Arkila tayo ng bubuhat. Pero malaki. Oh, ito meron pa pala. Ang tawag dito yung ano? Pinipig. Pinipig. Diremen sa Pangasinan. Ano? Diremen sa Pangasinan. Dirimin. Ah, kala ko didimon. Bili ka ng ano? Kahit isang lata gagawa ako ng ano? Puto. Ay ano suman. Diko, para siyang diko. Bili ka. Masarap to bagong ano pa. Ang pigaw niya yun. Bawal na. O gagawa ko ng ano yan guys, bumili si Miss. Nagpabili ako kay Mrs. pero siya magbabayad ha. Lagyan mo ng ano yan, yung buko. Buko, oo. Yan daw ni Mrs. ng buko. Bakit mahal doon sa banko? Gapo natin ito doon. Akala ko bawal mag-video dito, sabi nila. Takot ako, papatayin ko sana eh. Yan pa si Tatang. Bawal natin magkaritong ko ng Mariano. Buhatin mo na daw. Pagkar ko ma. Karitong ko nga siya. Nga, binuhatan ni Rena nyo isang sako. Yan, bili na kayo ng ano nyo, kurtina. Ay, kurtina ba yan? Ay, aya. Tina sa katawan. Kurtina sa katawan para madaling itaas. Oh. Meron pa atong daw. Ay, halika dito. Oh, yan din. Batang maliit. Batang maliit. Ayan po mo ah. Hmm. 3 years old. 3 years old. Hi, hi ka, dali. Hi, babay ka, dali. Parang si anak ni Ining. Si Mikay. Isang Mikay. taon lang ni Mikay eh. Isang taon pa lang si Mikay, ano? 3 taon na yun, oh. Madam ko ba sila? Ang liit, 3 taon. Ano, hindi ko nahawak yung basura. Pilipi Sawit, nakita mo sa TV. Mapapanood ka sa TV vlog, Philippines Awit TV vlog. Batang maliit ito. Gala, batang gala. Punta ka na doon sa gusto nyo. Dali, Hanap tayo. dali. Yan na, yung tinilas mo, kunin mo. Ang liit, 3 years old, oh. Wala, gala siya, oh. Oh. Naggagala siya, oh. Ang liit na bata, kung saan siya nakakapunta. Ayun, yung magina, nahanapan na rin yung magina. Wala kayo nahanapan. Labong na lang. Sa ano po, sa Philippines Awit TV vlog po. Ha? Philippines Awit TV vlog po. Paano yan? Sa content po ng mga video namin sa mga YouTube. Sa YouTube po. Magkano? YouTube, magkano yan? Sa Philippines Awit TV vlog po. Philippines Awit TV vlog. Mapapanood po kayo sa TV. Ngayon? Ah. Kailan? Anong oras? I-edit ko pa ho to. Bali bukas yung po, Lunes na po mapapanood. Yan? Ah. Anong channel? Philippines Awit TV vlog. Channel? Doon po na yun. I-search nyo lang po yung Philippines Awit TV vlog. I-search mo sa... Yan, Sa YouTube po. Ano yan? Felipe Sawit TV vlog. Filipe? Felipe Sawit. Filipe? Felipe Filipe? Sawit. Sawit. S-A-W-I-T. Sawi? Ah. Sa TV ka? Ah. Sa TV ka? Ah. Tatlo lang ho kaming sawit doon. Sawi? Wait, ano? Pero yung sa akin, Felipe. Felipe. F-E-L-I-P-E. Parang ko yan, Filipe. Sige po, tay. Shoutout ko na lang po kayo. Ang pangalan niyo. Ha? Pangalan po niyo. Ay, ano yun, nandiyan na? Si ano ito, kamo, si... Ang pangalan ko sa bahay? Pili? Shoutout po kay Peli. Sige po. Bye.
Nagtanong si Tatang sa akin kung ano daw ito. Sabi ko YouTube. Ayan guys, hanapin ko yung aking mga kasama. Ayun. Nawala na po ako. Oops. Ayun sila guys. Oh, mga gulay dito. Oh. Oh, napaupo na si Mama. Ano yan? Live? Nag-ano kayo? Oh, vlogger po. Sa YouTube oh. YouTube. Hello po! Saan sir. kami Malabon? Kung nyo lang sa Philippines sa week. Galing daw sila sa Bataan. Oh, ayan si Mama mo, binablog natin oh. Hmm. Ha? Masyado eh. Oh, si nanay, oh, yung nakano sa TV rin, no? Napanood niyo noon? Oh, ayun na naman po si Nanay oh. Oh, ayan, oh. Papapanood mo na naman oh, sa Philippines sa TV lang. Ay, kamatis sa kabili na kayo? Ay, hinihila lang ako. Ayun. Pumatsat. Hinihila lang ako ni David. Iyo. Ang pagbabalik ng Philippines sa TV Vlog dito sa market ng Basista, Pangasinan. Ayan po yung mga natitinda ng photo. Ayan o. Yeah, ate. Ayan o. Focus ka. Ayan o. Ayan o. Oh, dali, dali. Ang dali, namatay na. Go guys. Bye. Let's go hop. Camp na ba? Uwi na tayo. Sa pamalengke na. Sarap magpakasyon dito sa baba. Mainit. Sabi dito, init dito sa Pangasinan. Yun, dito na kami sa sasakyan. Oh, ang init, guys. Eh. Oh. Ang init. Bilas, okay ka lang? Hindi ka ba nainip? Hindi po, at ako'y tuwang-tuwa dahil nakapasyal na naman kayo. Yung mga fans natin, Bilas doon. Kilala ka na. Oo, kilala. Pinapapanood daw nila. Sabi ko sa Monday makapanood nyo ulit to. Okay, guys. Yeah, dito kami sa basketball court magparada. Yun. Tama to, Cho. Dito tayo sa basketball court.
dito pala sila. Yung guys, mga kapag-anak ni Supreme iba dito. Okay, balakan. Uh, dito yung barangay nila guys. Sila Cho. Aray, big time! Ay! Ingatin guys yung sa may isang lupa ni Villa Supreme. Natin kung may bunga daw yung kanyang mga tanim. May tubig? May tubig? Ay, hindi tayo makakapunta, maputik. May tubig, baka may ahas pa dyan. Nabakura na ito Kamuting kahoy. Bye. Kumusta ang daan sa mga naman? Mama, kami kurang, mabukura ng kasturyahan. Tulad kay ang iba ko lang mo. Punta ni Rai, tayo pati mo yung dito Rai. Hindi tayo nakapunta sa lupa ni Villa Supreme matubig. Baka may ahas pa. Init dito guys. Tubig. Sa basketball court. Antay lang niyo ko nagkiyan ang may channel to YouTube, may pinipis ako. Nakikita ka na daw. Pinipis sabi, nakikita ko yun. Thank you. Subscribe na lang po. Naling nang ilupa yung iman, nabuwas. Ito. Nabuwas tuloy upload tan. Bye-bye. Dito ulit kami sa bahay ni Supreme. Okay. Okay. Balik na tayo. Nay, yo. Kumakandidato ang councilor, si Velasco. Ay, untuk ako. Nakagawad. Kagawad. Hello, Barangay Tanod. Tatay ni Bonnie. Shoutout niya po si Bonnie. Buka naman eh. Nagata sa anak ko konto. Tatatim ko na sa iyo. Talatan. Sabi na nga sa tabi. Kamutan mula lang muna pa hindi sa Rogobaw. Ay, alam mo na yan. Ay, may mga sa di mabukayo. Ay, di mga sa tabi. Pag kumanar sa lamutoy. Ang pinatuloy di mga. Okay. Iyo. Kami. Ano mo yung sakit lang? Bakit sila mo ano?
kanan mo, no? Yan eh. Tricycle ko idol. Oh, dito na tayo sa bahay.